O yun, for today's video guys, puntaan natin ng grill balot na natitrending dito sa San Luis. O yan, tara samahan nyo ako guys. Yan, ready na yung mga tropa. Yan, shout out nga pala sa kanila. Yan. O yan guys, malapit lang yan syempre. Dito lang yan sa bayan ng San Luis. Mas malapit lang dito sa amin yan. Yan o, malapit na kami guys. Ayun guys, nandito na kami sa my park. Tignan nyo naman kung gaano kaganda rito sa bayan ng San Luis. Ang daming nagtitinda dyan guys. Sobrang saya at masaya talaga. Ayun na nagtitinda dyan, mga street foods. Napakarami yan guys, solid. Yun, malapit na kami dito sa balot guys. Andito na pala kami sa grill balot. Yan, Kumares Grill Balot. Yun, shout out kila ate sa mga nagtitinda ng balot dyan. Yun, pasyalan nyo na sila dyan guys habang marami pang balot. Solid ang balot nila guys. Yan, yun no. Ayan naka-ready na guys. Yan. Ayun guys, nagdederang na sila at pinapainit na yung panderangan nila dyan guys. Yan, maglalagay na sila ng balot yan. Ayan nga, shout out sa mga kasama kong dalawa. Tingnan nyo naman guys kung gaano karami yung toppings ng balot nila. Ayan solid yung toppings, napakarami guys. Yan bait ni kuya Yan, tinakpan nga guys para mas lalong maluto yung balot. Ayun, binuksan na guys, umusok-usok pa. Yun, sarap niya balot naman, baka naman. Ayun, titikman ko na yung balot guys, luto na, first bite. Yum, master. Suabe daw guys, solid. Yun, yan, located dyan malapit lang yan sa Happy 99. Ayun, si Earning Maker Vlog kumakain, tsaka si JC. Ayan, shout out sa mga tropa kong pogi. Syempre, baka naman. Ayun diba guys, pang sarap nilang kumain. Okay na yun guys, nabaktal kami. Kaya umahanap kami ng inumin. Avocado juice muna kami dyan, syempre, pantanggal baknal. Ayun nga pala yung part dyan guys, mga estudyante. Sobrang saya dito sa San Luis. Yun, shout out, shish.